Kami ATM. dumawat ti kwarta. Sama, 3 months lang ko sa'yo. 3 months lang yung baboy mo. Sinulagdan na kailangan. Bantang ko naman. At least makalakas tayo. Bantang ko. Pag-iwar to, bahay no. Masikot man na yun. Kung nakaala, bigit ako na may salaman. Ang dati yun. Hindi ka nga din kasi patanin. Natung ako. Ito dudubrown tayo. Hindi na kayong tikids. Apan tayo dumaraw at ti kwarta. Barang at dapat. Barang at dapay na bati. Hello guys. Oy, naggagagat dagitoy taga-assist. Nagitoy ni Sir President. Oh, kisam to ti saldo da sir. Mayunam to sir. The new admin building of ASIS or UA main campus. Parang tumata nga, awan na tumata mawala ti alis na ito. Aman. Wah! Na? Wala eh. Da? Ay, baliktad. Dapay ah.